Suporta sa mahigit 100 mag-aaral sa San Nicolas, pinatatag sa pamamahagi ng educational assistance. Para sa detalye ng balita, narito ang aking report. 104.7 IFM Report. Patuloy ang pagbibigay ng educational assistance sa mga benepisyaryong mag-aaral sa San Nicolas, Pangasinan bilang bahagi ng suporta sa sektor ng edukasyon at upang matulungan ang mga kabataan na makapagpatuloy sa kanilang pag-aaral. Karagdagang mahigit 100 mag-aaral ang nakinabang sa tulong pinansyal na ipinamahagi ng pamahalaang lokal na nagbigay daan upang mabawasan ang kanilang gastusin sa matrikula, school supplies at iba pang pangangailangan sa paaralan. Batay sa opisyal na ulat, kabilang sa mga benepisyaryo ang mga estudyanteng nag-update ang status mula 4Ps patungong non-4Ps. Gayon din ang mga batang hindi nakasama sa orihinal na listahan. Pinangunahan ng Municipal Social Welfare and Development Office at ng mga kawani ng lokal na pamahalaan ang distribusyon ng tulong upang matiyak na bawat kwalipikadong mag-aaral ay nakatatanggap ng nararapat na suporta. Bahagi ang educational assistance sa mas malawak na programa ng bayan upang pagbutihin ang kinabukasan ng kabataan at matiyak na walang maiiwan sa pag-aaral. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.